So, ngayon guys, meron po nagpa-build sa atin ng PC, Ryzen 7. Ayan guys, nag-unbox na po siya ng PSU. Ayan, nalagay na po yung SSD. May ADHD siya, kaya ganyan yung kamay niya habang naglalagay ng phone. Hi naman po dyan. Sabi hi eh. Table management. At ito na ang finished product. Tingnan nyo na lang. So, dito, itetest naman natin ang monitor nila, ma'am. Dito naman. Kasi meron tayong dalawang ano dito, DP at saka HDMI port. Kung gusto nyo ng dual monitor, pwede. Sabay. Kung isa lang naman gusto nyo, kahit HDMI. Ayan, gumagana. Perfect. Go Gadgets number 1. Thank you po.